Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking channel. Ngayong araw po ay magluluto po tayo ng chicken curry. Tara po, samahan niyo po ako. Ito po yung mga kailangan natin. Yung manok. Meron po tayong gata. Bawang. Sibuyas. Ating patatas. Carrot. Red bell pepper. Tsaka green bell pepper. Gagamit din po tayo ng asukal, salt, at yung ating curry powder, at yung ating magic sarap, at yung olive oil po. Yan po. Yan po guys, gayatin po muna natin yung ating mga ingredients. Yan, yung bawang. Gayatin po muna natin lahat. Pag nagayat na po natin to, tsaka na po tayo magsimula po magluto. Maraming salamat po. At kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, hit the notification bell, and comment, and like and share na rin po yung ating video. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. At yan guys, tapos na yung ating paggayat. Yan po yung mga ingredients natin. Ipapakita ko lang po sa inyo ulit. Meron po tayong bawang, sibuyas, yung red and green bell pepper. Meron po tayong carrot, potato, yung ating coconut, yung ating curry powder, yung ating syempre magic sarap, at table salt, yung ating paminta. Yan. Yan guys, simula na po natin magluto. Samahan niyo po ako, tara. Yan. Yan guys, no. Nasutay ko na po yung ating bawang, yung ating garlic. Yan nga guys, no. Igigisa lang po natin yung ating bawang at saka sibuyas. Pag nagisa na po natin ng maayos yan, pwede na po tayo magkuhan. Ilagay po natin yung ating gata. Yan guys, lagay na po natin yung ating gata. Siguraduhin lang natin guys na makuha natin yung lahat ng nasa can. Kasi pagkatapos guys, haluin lang po natin siya ng maayos, no? Kasi lalagyan po natin to ng tubig. Yan. At ngayon guys, at maglalagay na po tayo ng ating tubig, no? Lalagyan lang po natin to ng kalahating cup ng tubig muna sa ating pagpapakulo. Kasi papakuloan po muna natin to bago pa po tayo maglagay ng kung ano-ano pa. Diyan guys, kumulo na yung ating gata. Ngayon naman guys, maglalagay naman tayo ng ating curry powder, no? Gagamit lang po tayo dito ng 2 tablespoon po ng curry powder. Yan. Tapos haluin lang po natin to ng maayos, no, para ma-dilute siya ng maayos. Yan guys.
Pag nahalo po natin na maayos, lagay na po natin yung ating manok. Yan o. Yan guys, no, ihiwalay-hiwalay lang po natin yung ating manok, no. Yan. At yun nga guys, no, patapos ay tatakpan lang po natin siya. Yan guys, kumukulo na siya, no. At buksan na rin po natin at lagyan po natin siya ng ating dahon ng laurel. Yan, para pampabango sa ating linuluto. At yan guys, tatakpan natin siya ulit, no. So yan guys, after 15 minutes, yan na po yung ating manok, no. Medyo luto na po siya. Lalagyan lang po natin yung ating paminta. Yan. Siyempre po maglalagay din po tayo ng ating asin. Yung ating asin dito ay 1 tablespoon lang po yung ginamit ko dyan na asin. Ilagay na rin po natin yung ating sugar para po pambalance ng alat. Yan guys, at haluin lang po natin siya ng maayos para yan guys, pag nahalo po natin siya ng maayos, ito po ay tatakpan po natin to ulit. Yan. So after mga 5 minutes guys, binuksan natin ulit siya at tayo naman ngayon ay ihahanda natin yung paglalagay natin ng ating mga gulay. Tikman po muna natin yung ating sauce kung okay na ba sa ating panlasa. Kung hindi pa okay, mag-add na lang po tayo, no. At yan nga guys, no, maglalagay tayo ng ating magic sarap. Yung paglagay ko po dito ng magic sarap ay hindi po siya isang sachet ng magic sarap. Nag-iwan lang po ako dito ng kaunti, no. Yan. Tapos syempre guys, haluin po natin siya ng maayos. Pag nahalo po natin siya ng maayos, pwede na po natin ilagay yung ating patatas dito. Yan po. At haluin lang po natin siya, ikalat lang po natin yung ating patatas. Pagtapos po nito guys, no, pwede na po natin ihalo yung ating carrots dito. Yan po. Haluin lang po natin siya ng maayos, no. Yan. Tapos guys, lulutuin po natin to for another 5 minutes. Bago po natin ilagay pa po yung ating ibang ingredients, no. At yan na nga guys, no, after 5 minutes, yan na po yung ating linuluto. Siyempre guys, pagkatapos natin haluin yan, ilagay na rin po natin yung ating bell pepper, no, yung red and green. Yan, no. Tapos haluin lang po natin siya ng maayos guys. Pag nahalo po natin to ng maayos guys, pwede na po natin itong tikman kung anong lasa ng ating sauce ulit. Kung ano pa ba kung kulang pa ba tayo sa asin o ano man. Yan, tikman lang po natin ulit. At saka po natin to tatakpan, lulutuin po natin po to for another 3 minutes. So yan na nga guys, no, after 3 minutes ay luto na po yung ating chicken curry, no. Yan. Haluin lang po natin.
Guys, thank you for watching the video. No? Kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe, hit the notification bell, and like and share na rin po kayo. Maraming salamat po sa panonood sa aking channel. At yan na nga guys, no, yung atin curry, no, Filipino style. Yan, ang sarap niyan. Okay guys, thank you for watching this video. Sana po nagustuhan nyo po. Huwag nyo po kalimutan mag-subscribe and like the video. Maraming salamat po. See you on the next video.